Hi, good morning everyone. Proxy the Great here, and today is August 1. Happy birthday sa kumanghod nga singin na nasa Thailand. Okay. So, we are here in Seagull Valley. So, nag-stop me. Hi ma'am, welcome to my vlog. Hi sir. Kawan ako si Ma'am Jingle, Sir Bimbot, si Ma'am Pilay, and si Sir Leo. Labrador, okay. Mga bigatin nga mga professor sa CMU. Okay, so next stop over Midiri sa Seagull Valley. Okay. So we are going to have actually our strategic planning at Malagos Garden. So stop over me for a while kay mag-coffee sila o tambalan ang mga katugnaw. So sa inyo nakita, grabe, it's I guess 9 o'clock in the morning. Pero kuan, grabe ang fogs. Wala ni gawas si haring adlaw because of the fogs. Okay. So for those who want to come here katong wala para ka anhi diri, I recommend come on diri. We have a lot of restos and resorts here. So take a look at that. Na resto resort. Okay, that's it. Grabe ka cold ang place. Magno kayo. It's refreshing. It is tranquil. It's peace and quiet place. For those who want to have their vacation, or for those who want to have their health break, or personally give a break for yourself, this is a very nice place. Okay, and katong sana yung mga sakyanan, napud tayo gasoline station, Phoenix. Okay. Pwede ka pamaligya o mga accessories, native accessories, so tikos. Ito si tawagan niya natin? Kaya kasi tawagan ni? Souvenir no? At say tikos? Maning tikos? Okay, so natay tikos oh. So katong gusto mo ani diri sa Seagull Valley, ano tinaw? Okay, para ilungot na kurente kay para na mamalit, diba? So natay mga pulseras diri. This is pila ganinite? Pila kay? Tag 20 pesos. So gusto ko mapalit ani akong palit diri itong. Okay. So 20 diba? Gusto ko mapalit o kaning black, so tan-aw sa ninyo. Tan-aw na ko sa lahat ya. Okay. So very nice kay ano siya, indigenous product ni siya. Diri sa Davao na ba nga part eh? Bukidnon pa rin nga part. So napata sa Buda dapit. Okay. So thank you. See you later.